All right, good morning. Good morning. Alam niyo kanina inobserba ko kayo umawit. Napakaganda ng awitin. Amen. It is my there's a new name written down in glory. And it's mine. Oh yes, it's mine. Do you believe that? Amen. Maybe may jerak do kayo kaya Uh, you know, as you sing this song, pagka, pagka, pagka inisip mo yung mensahe ng awitin, uh, na yan ay totoo at salamat sa Panginoon. Kung, meron, kung ang pangalan nakasulat doon, ay eh, akin yon. Ay eh, matutuwa ako. Ah, mahirap doon. May, may pangalan nga doon, pero hindi naman iyo. si eh, ang kagandahan pa, pagka ang pangalan natin nakasulat doon, wala nang verification. Alam niyo ba, ngayon, may, may, si Noel, inareglo niya pa yan. Brother Noel, natin, Nareglo pa yan kasi na-hold siya sa, sa airport. Na-hold siya nung pabalik na siya, galing siya ng Hong Kong, yata o Japan. Okay, Japan ba yun, Tricia? Andito ba? Yeah, Japan. Alright, na-hold siya. Alam mo kung bakit? May kapangalan siya na mayroong kaso. So, kinakalang i-clear niya pa sa NBI. You see? Kaya, eh, kayo kasi nagkakaroon kayo ng pangalan na pakaraming uh, ka -ka kaparehas. No? Eh, but anyways, so, uh, kinakailangan talaga na i-verify Pero sa Panginoon, hindi, wala nang verification. Alam niyo kung bakit? Because we are serving an omniscient God. He knows who you are. Magkaparehas pa ang pangalan niyo, magkaparehas pa ang mata ninyo, magkaparehas pa talaga ang mukha ninyo, pero kilalang kilala ka ng Diyos. So, as you sing that song, you should be, there should be a smile on your faces. Yeah. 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 Alam niyo kung bakit may sasabi ng Biblia, oh, it's mine. As sabi ng awitin, oh, it's mine. There's a new name written down in glory and it's mine. Yeah. Amen? Yeah. Parang wala pa rin talaga. So, uh, anyways, anyways, uh, <coughs> nauunawaan ko pagka umaga talagang uh, dapat uh, nasa bed pa kayo at yung iba sa inyo yung humihilik so napilitan tayo pumunta sa si church because it's, it's, it's Sunday. But listen to me now. Ito lagi kong sinasabi ko sa prinsipyo ko sa buhay ko. I will never do anything and I will never get involved myself on anything that I do not know and I will not enjoy. Yeah. Kaya sinasabi ko lagi, sinasabi ko lagi sa sa uh, sa mga kapwa ko preachers, sa mga manggagawa ng Panginoon, sinasabi ko lagi sa kanila. Ito 'yon. Pag pinaso ko, i-enjoy ko. See? Pag pinaso ko, enjoy That's a principle, mga kapatid. Huwag niyong papasukin isang bagay na hindi niyo i-enjoy. See? It takes character to enjoy something. It takes character. Tandaan niyo po yan. Kasi pag nasanay ka na, sa isang bagay, hindi mo na may enjoy. Nasanay ka na eh. Kasi parabang, parabang kumakain ka na masarap, noong unang natikman mo, ang sarap nito. Gusto pang ulit-ulitin. Noong naulit-ulit mo na, hindi ka na nasasarapan. Bakit? Palagi mo nang natitikman eh. But it takes character to enjoy it. Now, what is character there? Sasabihin mo sa sarili mo, I will enjoy it whether it is the same taste or whatsoever, the same place where I go, saan Man, basta sinabi ko, I'll enjoy it, I will enjoy it. Do you get it? Amen. So, yan ang mga bagay na dapat po natin bibigyan ng panas sarili po natin. Okay? All right. You turn your Bibles now. If you have your Bibles, you turn your Bibles in the book of First Corinthians chapter 9. First Corinthians chapter 9. <clears throat> All right, dito po sa talatang ito, ang babasahin po natin ay nung si sulat po ito ni, ni Paul sa mga taga-Korinto, sa Church at Corinth. Hindi po ito sa lahat ng taga-Korinto, but the Church at Corinth, the Church of the Lord Jesus Christ at Corinth. Okay, naintindihan niyo po? Now listen, now everybody look at this way. Pagka nag-aaral po tayo ng Biblia, kinakalang mo unawaan po natin lagi kung sino nagsusulat, kanino sinusulat, at ano ang makukuha natin. You see, now did you know this that we are reading here a letter from the Apostle Paul to the Corinthians and not for us? Alam niyo, may nagulat sa, may, may mga pastors, nagsasalita ako sa mga pastors. At uh, the, the the meeting was exclusively for the pastors. At ang topic na binigay sa akin is how to study the Bible. Sabi ko, maraming mga, maraming mga pastors may kanya-kanyang style ng pag-aaral sa Bible. Pero ang sasabihin ko sa inyo, hindi yung style nila kundi yung style ko. Okay? Kung paano ko inaaral yung Bible. Sabi ko sa kanila, una, tinatanggap ko sa aking sarili na ang Biblia, ang sulat sa Biblia ay hindi para sa akin primarily. Okay? Primarily. Katulad nito, magbabasa po tayo ng sulat ni Paul sa Church at Corinth. Tanong, ito ba'y para sa akin? Hindi. Ito ba'y para sa inyo? Hindi. Primarily para sa mga taga-Corinto. But bakit natin pinag-aaralan? Bakit natin ina-adopt? Because the church at Corinth is the same as the church here in Fort Bonifacio. It is the church of the Lord Jesus Christ. You see? So if you think you are a part of the church of the Lord Jesus Christ, this letter also is... connected or sinasabi ni Paul na para din sa atin because hindi it's not about the culture anymore. It is about the kingdom of God. All right? Nakuha niyo mga kapatid? It is not about the culture. It's about the church of the Lord Jesus Christ. You see? So that's the first thing. So, para bang sinasabi, okay, ang letter na ito ay hindi naman para sa akin, pero para sa mga anak ng Diyos. Tanong, anak ka ba ng Diyos? Sagutin niyo ako. Come on. Kung anak ng Diyos ay kasama ka rito kahit hindi ka, kahit yung letter na ito is particularly addressed to the Corinthians. Maliwanag po. So maganda, maganda pag nag-aral tayo, mauunawaan natin ang mabuti ang salita ng Diyos. Kasi alam niyo ngayon, maging mga pastors naglalaban-laban, may mga tinatawag na mga uh, uh, <coughs> mga na, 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 na under the covenant or outside the covenant. Okay. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo lahat po yan mga kapatid. Pero meron po akong magandang topic ngayon na titignan po natin. Why, di ba, giving our tithes and offering, why God is blessing, bakit pinagpapala ng Diyos yung nagbibigay ng tithes and offering? Okay ba ito sound natin, Goy? Okay, narinig mo ako dyan. Hindi ako, ba't kaya hindi nila ako marinig? Siguro dahil na sa topic. Are, are, are you with me? Yes. All right, okay. Now, so, bakit pinagpapala? Anong meron? Why is tithes and offering, why giving tithes and offering is so powerful? Anong makikita po natin dito? Alright? Una, uunawain po muna natin kung ito ba ay nauugma pa ngayon. Titignan din po natin yan, mga anggulo na yan. Alright? So, para maging maliwanag po ang lahat po na ginagawa natin sa church, marami nagtuturo ngayon na hindi na po nauugma ito, you know, and uh, but they cannot prove it. They cannot prove it. They are just very selective. Pinipili nila yon. Now, I, I have many reasons, mga kapatid, thousands of reasons kung bakit, mga kapatid, maraming ayaw na mag-adapt nito ngayon at, you know, yung iba na dadala sila. You know, hindi rin natin mabiblame kasi totoo naman talaga may nakakita ng na mga pastors and mga ministers na namumuhay na sa luho. Sabi ko nga ho niyan, nung una ay nagpapagamit sa Panginoon bandang huli na ng kanilang ministry na pinagpala na sila ng Panginoon, sila na ang gumagamit sa Panginoon. Hindi niyo yata nakuha yun. O, okay ba kayo ngayon? Yeah, o oh, mas maaga, maaga ako na. Wala namang malalim eh. Para, pero parang hindi nyo gano'n naunawaan. Alright? So sabi ko, nung una, nagpapagamit sa Panginoon. Bandang huli, sila na ang gumagamit sa Panginoon. Alright. In other words, they're abusing the ministry yeah they're abusing the ministry that's the point right there okay now let's go to the book of first corinthians chapter 9 <clears throat> look in verse number 9 now here is the apostle paul defending himself from the uh, negative views of the carnal christians In or at current, okay? Ito po yung depends, de depends ni Paul, okay? Now look in verse number, uh, actually nagsimula po yan sa verse number one Simulan lamang po natin sa verse number one okay? Are you with me now? Am I not an apostle? Am I not free? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Are not He my work and the Lord? If I be not an apostle unto, the, unto others, yet doubtless I am to you. For the seal of mine apostleships are ye in the Lord. Mine answer to them that do examine me is this. All right. Have we not power to eat and to drink? Have we not power to lead about a sister, a wife, as well as other apostles? And as the brethren of the Lord, and Cephas or I only and Barnabas have not the we power to forbear working who go with the warfare any time at his own charges who planted a vineyard and eateth not of the fruit thereof or who feedeth a flock and eateth not of the milk of the flock say I these things as a man or say not the law the same also all right, verse number six. Here is the law. Na. For it is written, In the law of Moses, thou shalt not muzzle the mouth of the ox that treadeth out of the corn. That God take care of oxen? Or saith he, it altogether for our sakes. For our sakes, no doubt, this is written, that he that bloweth should blow in hope. And that he that thresheth in hope should be partaker of his hope. That's a good principle. All right? If we have sown unto you spiritual things, is it a great thing if we shall reap your carnal things? If others be partakers of this power over you, are not we rather? Nevertheless, we have not used this power, but suffer all things, lest we should hinder. The gospel of Christ. Do you not know that they which minister about holy things live also or live of the things of the temple, and they which wait at the altar are partakers of the altar? Even so hath the Lord ordained that they which preach the gospel should live of the gospel. Okay? Now, listen. So si Apostle Pablo ay the lay down details among the mga principles about. what uh, uh, or where the offering goes. Yun po ang dapat malaman ng tao. Saan na pupunta at paano ginagamit. So, ito po yung prinsipyo po rito. Mamaya, titignan po natin. Titignan po natin kung ano yung sinasabi sa Old Testament. Okay? Now, tayo po muna yung manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa inyong salita na binasa po namin. Thank you for the presence of your people. Thank you for the good night rest, O God. Thank you na kami ginising nyo na taglay po namin ang panibagong buhay, panibagong araw, panibagong buhay sa araw nito. Salamat, Panginoon, sa kalusugat, kalakasan, anumang meron po kami ngayon na tinataglay. Salamat po, O Diyos. Pagpalain niyo po ang pag-aaral ng inyong salita. Bigyan niyo po ng malawak na pangunawa ang bawat isa na maunawaan po nila ang patungkol sa pagbibigay ng tithes and offering at bakit po kami nagbibigay at bakit napaka-powerful Panginoon ang, ang, uh, ang bahagi ng pagbibigay na ito. Salamat po at pagpalain niyo po ang inyong lingkod. At ano mo pong nakikita niyo na bahid ng kasalanan na maaari pong maging hadlang sa pangunawa namin sa inyong salita para ma namin ang pagpapala mula po dito sa, sa, sa mensahe na ito, alisin niyo po, O oh Diyos. Bigyan niyo po kami ng magandang kalooban, magandang puso, magandang isipan, na tatanggapin po namin ng maluwag ng ang katotohanan na bahayag po ngayon. Please, in Jesus' name I pray. Amen. All right, thank you. May be seated in the presence of our God. Okay? Now, uh, dire-direcho di po tayo kasi makikita po natin, napakaganda po ng arali na ito, mga kapatid. Okay? Now listen, inuulit ko lamang po, wag ho nating liliitin ng Sunday School. Okay? Kasi maraming nag, nag skip ng Sunday School kasi Sunday School lang naman. You see? Hindi po yan lang naman. Pinag-uusapan natin dito ang salita na Diyos. Okay? So it is important. This is important. Okay? Now, you ready? Yeah. All right, pay attention ng mabuti mga kapatid. Again, so ginamit ni Paul dito mga kapatid. Tandaan niyo po, this is far from. Okay? Far from the death, burial and resurrection of the Lord Jesus Christ. Matagal na po ito mga kapatid. Nakapag-establish na si Paul ng ng church sa Corinth. And then, yung church na ito sa Corinth, mga kapatid, matagal na si Paul, tandaan nyo, na na-meet yan si Paul, mga kapatid, ng Panginoong so Kristo, nung siya ay mang-uusig na naman. On his, way, on his way to Damascus, minute siya doon ng Panginoon. Alright? So, ang tagal na po nito, mga kapatid. So, this is after what, to, what they call, or some other preachers called, uh, under the covenant. Kasi daw, so Old Testament is the Old Covenant. Now, when we talk about covenant, kinakalang maging particular, anong covenant? Anong klaseng covenant? Hindi lamang huyan isang covenant, bagsakan na lahat, lahat na po yan. No way. Okay, anong bahagi ng covenant? Now, kasi, importante po yan. Alam nyo, yung issue kaya hindi po sila niniwala sa tithes and offering because wala na raw po yan. Sa yun daw ay lumang covenant. Kaya maging sa Matthew chapter 23, sabi nila na hindi yun bahagi. Hindi yun kasi bahagi. No, ang Panginoong sa si Kristo nagsalita ng gano'n is under pa siya ng old covenant. e si Paul mga kapatid, nagmi-mention siya rito ng law. In fact, maliwanag na mi dito ni Paul is about the law of Moses. Okay? Now, inulit niya rin po yan kay Timothy sa aklat ng 1 Timothy. Alright? Now, na, same thing na inulit ni Paul nung ina-advise niya si Timothy. Now, ang sabi ko lamang, kung ang Old Covenant, kung yung mga sinabi ng Panginoon doon sa, or sinabi ng Diyos doon sa Old Testament ay hindi na ugma dito sa New Testament, why the Apostle Paul keeps on mentioning This kind of law in the New Testament. Sinabi niya kay sinabi niya kay sa Church at Corinth, minence niya kay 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 Timothy bilang isa sa mga advice niya. So he was referring to Deuteronomy chapter 5. You see, this kind of law to uh, Deuteronomy chapter 25. Okay? Ito po yung, itong dorsal muscle, the ox the ox nito Okay? So he was referring to Deuteronomy chapter 25 in verse number 4. Okay? Just for the record. Okay? So, madaling, sa madaling sabi mga kapatid, hindi po dito usapin kung ito po mga kapatid ay under the old covenant or the new covenant. Because the Apostle Paul is mentioning to the people in the New Testament. Okay? na niyo mga kapatid. Now, another issue is, si Paul ay, ang church at Corinth mga kapatid, ay binubuo ito ng mga Hudyo at sa mga Gentiles. Mixed na po ito. Sapagkat ang lugar ng, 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 uh, ng, ng, ng Corinto, mga kapatid, yan po ay uh, napaka high, high na in the city. Medyo, by, back in those days, sila po ang kilalang kilala pagdating sa trading. Okay? Pagdating sa business, sila ang center of business. Okay? So kaya nga po doon nag-iipon-ipon. Na kaya yung church na yon ay binubuo ng mga na, ng mga Hudyo at saka ng mga ng mga Hintel. Kaya mapan mapansin niyo po right at the very beginning ng first letter ni Paul sa taga-Korinto ay mga issue, may mga issues na ng awayan. You see? Now, so, but let's ilagay natin si isang tabi yan. Sinasabi ko labang po ito sa inyo kasi maraming nagdi-disqualify po nito. Ang gusto kong maging inyo rito, mga liwanag sa mapatid, si Paul ay gumagamit ng example. Ginagamit niya yung example doon sa Old Testament, even the law of Moses, to encourage the people as doon po sa church ng Korinto. Nakukuha niyo po. And even in advice niya, si Timothy with the same principle with the same thing okay now so uh, ma ma makikita niyo po yan mga kapatid sa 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 uh 1 Timothy chapter 5 in verse number 18 you see so na sinabi na ni Paul kay Timothy the scripture say it pagka binanggit po yung salitang scripture they were repair, or the letter the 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 uh Uh, the author is referring to the Old Testament. Okay? The Old Testament. Yan po ibig sabihin yan. Are you learning? Yes. All right, Bible study tayo ngayon mga kapatid. So sana mo unawaan po natin ang na mabuti. Ngayon, so ang gusto ko makita nyo rito, sapagat ginagamit ito ni Paul, for what purpose? Para makita ni Paul, para makita ng mga tao ng church ng mga Christian, especially doon po sa church at Corinth, particularly. Okay? Sa church at Corinth. Ano ang pinapakita ni Paul? Na sila ay blessed. Pinagpapala kayo ng Panginoon because of your support. Because of your giving. Okay? Now, what particular giving na binibigay dito ng Pang na, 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 na sinasabi ni Paul dito sa chapter 9? You see, it is about the giving that feeds, that supports the ministers. The ministers of Christ. Okay? Now, maliwanag po dyan sa binasa natin. Ang sabi sa verse number 14, inulit pa ni Paul na maging ang Panginoon. Sabi niya, look in chapter 9 and verse number 14 of 1 Corinthians. Okay? Even so hath the Lord what? What's the word? Ordained. Okay? Itinalaga. Pag napakaganda na salitang ordain na yung mga batid, ibig sabihin, tinalaga talaga yan ng Panginoon. Okay? Na purposely. Okay? Intendedly. Alright? Now, and not just intended but blessed. Ibig sabihin, may approval ang Panginoon dyan. Even so, the Lord ordained that they which what? Preach the gospel should live of the gospel. Okay? Yung nangangaral, kaya nga po, yung, uh, kaya nga po, diyan uh, ako kumukuha ng lakas para sabihin sa mga preachers natin na hindi na dapat kayo nagsasideline. Wala akong sideline. Okay? Okay? hindi na ako dito, mga kapatid, habang ako'y pastor ninyo, hindi na dapat ako maghahanap buhay sa labas para ako may kakainin. Bakit? Sapat na na ako'y nangangaral sa inyo at bunga ng aking pangangaral sa inyo, susuklian nyo naman ako ng pagkain ko. Yan ang sabi po rito eh. Na sabi, ni Paul, sabi ni Paul dito, masama ba na akong nagpapakain sa inyo ng spiritual, ay pakainin nyo naman ako ng carnal. Ibig sabihin, physical. Are you with me? Yeah. All right. Now, itong prinsipyo na ito, mga kapatid. So, in other words, in this principle, makikita po natin na ang kinakain at support lahat ng mga mga uh, pangangailangan sa gawain ng Panginoon ay nanggagaling sa mga tao ng Panginoon. Are you with me? All right, that's the principle right here. Now, ang tanong ko ngayon, saan po nanggaling ito? All right, now saan po nanggaling ito? Mahalaga na maunawaan po natin ito kasi pag hindi po natin maunawaan ito, wala tayong magiging bahagi sa gawain ng Panginoon. All right? Now, let's visit again Malachi chapter 3. Alright? Are you with me? Sige, puntahan po natin. Malakay chapter 3. Alam niyo na kung nasaan. Verse number 10. Okay? Malakay chapter 3 verse number 10. Let's take a look. Are you with me now? Now bring ye all the tithes into the storehouse. Now, the storehouse, that there may be meat in mine house. Now, so the storehouse here is the house of God. Look at the passage right here. I, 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 I think I'm preaching the Bible. Alright? Bring ye all the tithes. Where? Into the storehouse that there may be what meat in mine house all right now so sa madaling sabi bakit kinakailangan na magdala ng, ng ng tithes in offering sa storehouse which is the house of god that there may be what meat in mine house bakit kailangan ng meat in the house of god that's a question bakit kailangan ng meat? Bakit kailangan ng pagkain sa house of God? Kasi mga kapatid, definitely uh, mayroong lingkod ang Diyos. Kaya kinakailangan ng pagkain sa simbahan ng Diyos or sa tahanan ng Diyos kasi meron ang meron nag merong lingkod ang Diyos na kinakailangan kumain. You see, which is very the same principle na kinuha ni Paul sa 1 Corinthians chapter 9. Nayaong nangangaral ng ibanghelyo ay mamuhay naman sa ibanghelyo. Hindi yung nag dito kaya kinakailangang magtrabaho, kinakailangang mag-upisina para may makain siya. Ay paano ngayon yung pag-preach dito? Now, let me show you an a, a, a very, very clear illustration pagdating po sa bagay na ito. Tignan niyo po. Huwag niyo kakalimutan po yan. Okay? Balik po tayo. Punta po tayo sa Leviticus. Tignan niyo po. Ang sabi po rito, the tithes and the offering. Okay? Now, do you understand na ang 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 ang, ang, ang minister ng church or minister ng templo mo, po, kapatid which is the priest back in those days, ay meron po silang part lagi sa offering na inaalay, na inooffer ng mga ng mga anak ng Diyos. All right? All right. Look in verse number Leviticus chapter 7. Are you with me now? Leviticus chapter 7. All right? Maganda ho na matutunan po natin na mabuti ito, mga kapatid. Para hindi lamang po tayo basta-basta nagbibigay. Napakagandang magbigay pag nauunawaan natin ang ating binibigay. Oh, hindi yung parang lumaki ka na lang sa church, bakit ka nagbibigay? Kasi nakagis lang ko na, nagbibigay ako eh. No, I want to educate people and I love educating people. All right. Look at verse number 28. Are you with me now? All right. And the Lord spake unto Moses saying, Ano ano anong binibigay ko sa inyo mga kapatid? Ipinapakita ko sa inyo even back in those days Practice na po ito. Okay? Practice na po ito. Ano sabi? Speak unto the children of Israel. Very particular. But what I'm saying is, practice na po ito. In other words, ginagawa na po ito maging noong araw pa. Okay? Na hindi po binago ni Paul sa, sa I mean, nabago. Eh. Of course, wala nang nagsusunog dyan sa altar na gano'n. But yung principles of giving ay hindi po nabago. Kasi saan po dinadala? Sa simbahan. Sa, saan ginagamit? Sa gawain. It should be that way. Alright? Now, listen. Sabi, sabi dito, mga kapatid, Speak unto the children of Israel, saying, He that what? Offered the sacrifice of his what? Peace offering. That's offering. Whatsoever. Okay? Peace offering. All right. Unto the Lord shall bring what? His oblation unto the Lord of the sacrifice of his peace offerings. Okay? Now, ibig sabihin niyo, kanyang offering, binibigay niya sa Panginoon. But look in verse number 30. His own hands shall bring the offerings of the Lord made by fire. Did you notice that? now in the book of in the book of uh, malachi we have the same thing bring ye all the tithes and offering bring ye so dito ganun din po yung practice ng araw all right Dadalihin mo talaga you bring it by your hands okay now here's the thing his own hand shall bring the offerings of the lord made by fire all right here's the thing the fat with the breast it shall bring that the breast may be waved for a wave offering before the Lord. Now, alam niyo po ba yung bahagi na yon? Best part 'yun. Magandang bahagi po 'yun. All right? Now, and then verse number thirty, sabi niya, for a wave offering before the Lord. 31, and the priest shall what? Burn the fat upon the altar, but the breast Shall be Aaron's and his sons. What is that? Priest, high priest. So, saan pupunta. And then the right shoulder shall ye give unto the priest for a, for an heap offering of the sacrifices of your peace offering. He among the sons of Aaron that offered the blood of the peace offerings and the fat shall have the right shoulder for his pot. For the way breast and the head shoulder have i taken of the children of israel from off the sacrifice of their peace offerings and have given them unto aaron the priest and unto his sons by statute forever from among the children of israel you see that now what is god wants us to understand here ma'potet god do not forget his own servant You see? So, ma makikita niyo, kapatid, hindi nila left out. Every time na merong offering, God wants the offerer, yung know, nag offer na iisipin niya na may bahagi lagi dyan ang manggagawa ng Panginoon. Do you understand that? So, in other words, kapatid, hindi nagkakakontrahan lahat ng sinabi sa so Old Testament and sa so New Testament, yung principle na dadalhin sa gawain ng Panginoon at gagamitin ang lingkod ng Panginoon at gagamitin sa gawain ng Panginoon. Alright? Here's the thing. Para matuwa pa kayo. Alright? Now, <coughs> look at Ezekiel. Alright? Ezekiel. Ezekiel is before Daniel. Chapter 44. All right, chapter 44. Look in verse number 30. Okay. Now, kung ako po sa inyo, kapatid, halimbawa, galing tayo dun sa Leviticus. Sa baba nung binasa natin, ilagay nyo po, isulat nyo po yung Ezekiel 44, verse number 30. Ano po ang, ano po ang, uh, ang purpose niyan? Para ma-chain ninyo yung inyong pag-aaral. Okay? Kuha nyo po. Come on! All right. So, I na natutuwa po kayo diyan sa ginagawa po natin. Look in verse number 30. Are you with me? All right. Ano sabi ng Biblia? And the first of all the what? First fruits of all what? Things. And every oblation of all, of every sort of your oblations, shall be the what? Priest. Priest again is the minister of the temple. All right? Does everybody understand that? All right. So dapat <inaudible> po Ye shall also give unto the Come on, it. Priest the first of your door that he may cause the blessing to rest in thine house. See that? So as we follow, as we provide the needs of the temple, as we bring, habang dinadala po natin yung meat in the, in the house of God, then God is also pouring His blessings upon our house. Kapatid, hindi po ito magkakontra sa sinasabi ng Biblia sa Malakay chapter 3 in verse number, number 10. Bisitahin natin uli yung talata. Bring ye all the what? Where? What's the reason? That there may be? Where? Which house is that? Whose house is that? The house of God. Then, the Bible says, tuli tuloy po natin mga patid. Alright? Para lamang, para lamang, para maging maliwanag po sa atin. Alright? Pagkatapos na maibigay natin sa house of God, madala natin sa house of God upang may meet sa house of God, then, look at the power of your giving. Look at the power of bringing your tithes and offering. Sa yung iba, na tinatakot yung tao, sige ka, pag di ka nagbigay, curse ka. Pero nakikita mo rin ba rito, mga patid, yung blessing, kung gaano ka powerful yung giving mo. Once you give your tithes and offering, once you bring your tithes and offering, can you see the power? Look at this. If once you once you do that, pagkaginawa niyo yung mga patid, as sabi ng Biblia, if I will not what? Open you the what? Windows of heaven. So ano ngayon? Anong naging dahilan ngayon? Ano, paano mabubuksan ang bintana ng langit kapatid? You see, could you imagine when you give your tithes and offering, it's so powerful that can open the windows of heaven. Anybody listening to me? Oh, yeah. Ma maaga ba talaga mainit? Marami na naman ako nakikita nagpapaypay. Yeah. Hindi, hindi naman bawal. Hindi ko naman sinasabing bawal yan. Eko, eh, naiinitan talaga. Alimbang mainit, yung sinasabi ko, yung klima sa loob. O yun ang nagpapainit. Pero mga kapatid, maliwanag eh. It's so powerful. Bringing our tithes and offering into the house of God can open the windows of heaven. Pero hindi pa ho nagtatapos doon. Tignan niyo po kung gaano pa kaganda. Ituloy natin. Sabi nung, uh, sabi nung isang mga ngaral, basa. Mm. Look at verse number 11. And I will what? Rebuke the what? The devourer. What does it mean? When you bring your tithes and offering, it can shut the mouth of the devourer. I don't know if you believe your Bible. Mga kapatid, hindi po tayo dito nagbobulahan, hindi po tayo rito. I think I'm preaching the Bible. Kita yeah. niyo kung gaano ka-powerful yan, mga kapatid. You see, it can rebuke the devourer not to devour. You see, lalapain para hindi makapanlapa ang manlalapa. Pero pagka, ni, pagka inilagay natin, ang ang sinasabi ng Panginoon inalaga ibinidinala natin sa house of God then yung mga malalapa ay hindi kayo malalapa Come on come on Kapatid walang magic dito Mamaya ipapakita po sa inyo kung bakit Okay So naunawaan niyo na po same principle So ang sinasabi lang ni Paul is ang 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 meat, ang mga pangangailangan sa iglesia, sa house of God ay nanggagaling sa mga tao ng Diyos kasama yung yung pangangailangan ng manggagawa ng Diyos. Okay? Now, makikita nyo kung bakit ganun na lamang ka-powerful. Kasi alam nyo kung bakit. Hindi po nagtatapos kasi sa taanan ng Diyos yung inyong ibinibigay. Yung ating ibinibigay. Kasi nagbibigay din po ako eh. Yung ating binibigay. And that's the reason. And honestly kapatid, makikita niyo po na ang talatang ito ay hanggang ngayon is applicable because of the blessings that was promised in this passage. Okay? no ano yun? Now, sabi ng iba, hindi na, hindi na ugma yan. Alright, hindi na ugma sa so, New Testament. Ilan kayo rito makakapag-testify na nagbibigay kayo ng tithes and offering ninyo na pinagpala kayo ng Panginoon? Come on, talk to me if you can. Diba? Now, kung hindi na ito ugma ngayon at hindi na ito aprobado ng Diyos, sana nagbibigay na lang kayo pero walang pagpapala. I can prove it sa akin sarili kapatid, sapat ako'y nagbibigay more than my tithes. More, I mean, I'm, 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 giving my, I'm giving my tithes. I'm giving my love offering. I'm giving my mission offering. I'm giving my sacrificial offering. You see, pero hindi ako pinagkulang ng Panginoon. So you understand? That is what we call investment. Tandaan nyo mga kapatid, dalawang klase ang investment. Investment ng mga mahihirap at investment ng mga yayaman. Bahala na kayo mamili kung kayo mahirap o kayo mayaman. Oh, uh. Alam niyo kung paano mag-invest ang mga mamahihirap? Kung ano yung natitira sa kanilang budget, yun ang kanilang ini-invest. You see? Yan ang pamamaraan kung paano mag-invest ang mga may mahirap. Pero ang mga mayayaman, kaya sila yung mayaman, nag invest sila. At yung tira ng kanilang investment, yun ang kanilang budget. See that? San kayo doon? Tandaan niyo po, kapatid, giving the tithes and offering is still by faith. See, style po ng mga mayayaman. It's because I believe in God, na iniwala ako, na ipoprovide na Diyos ang aking pangailangan, alright, mag invest ako sa Diyos. And it's very true, mga kapatid, na hanggang ngayon, sabi ko nga, i-prove nyo, paano nyo, paano nyo madidisqualify yung talata na ito sa buhay ko? Ako mismo nagbibigay ng tithes and offering. Nagbibigay ako ng love offering. Nagbibigay ako ng, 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 mission offering. Nagbibigay ako ng sacrificial offering. And God continually pouring out His blessings upon me. As you see, you see, man, now, wag niyo ko ng maraming pera, kapatid. But ang kayamanan na hindi nasusukat sa dami ng pera. Ang kayamanan ay nasusukat kung paano mo ini-enjoy ang buhay mo rito sa lupang ito. You see, may pera ka pero hindi ka man nag -e enjoy maraming, maraming mga may pera ngayon nasa kulungan eh. You see, may pera ngayon, hindi bunga ng investment, kundi bunga ng corruption. Come on, talk to me if you can. Oh yeah. See? So, makikita niyo mga patid. Kaya dito makikita niyo, ang prinsipyo is this. Alright, why is this so powerful? Dito po ako magtatapos. Alam niyo kung bakit? If there is meat in the house of God, it will meet. The meat will meet the needs of the ministry. Amen. Amen. Yeah? So, yun ang nagmi-meet. -me yun ang nag, nag, nagsusuffice. Nakaka, nag, nakaka, tumutulog, susupport sa gawain ng Panginoon. Every time we give. Kaya, kaya, kaya nung Sunday, sina sinabi ko po sa inyo kung paano po, <coughs> kung paano tayo nakabili ng coaster. You see, nakapagpatayo dito tayo ng ganitong klaseng building. And now, we're working out na ma makakamove tayo sa isang mas malaking lugar. You see, si attorney, tinatrabaho po ni attorney yan. Okay? Kung paano tayo makakamove sa isang maganda lugar. Now, we have the ranch. Okay? Now, tinitignan ko yung, yung, tinitignan yung budget just last, last year. Naggumastos tayo ng 4 million, kapatid. You say, imagine that. Saan natin nakuha yun? Sasabihin natin, sino may 4 million dito? Wala. na no, magbibigay tayo ng 4 million. No. Patsi-patsi tayo. Nagbibigay tayo, mga kapatid. You see, ngayon nag tayo ng, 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 3 million but God gave us almost 5 million. Kunti na lang. Kunti na lang. Baka gusto niyong buuhin pa. Siguro mga 200,000 lang ang kulang mga kapatid. Okay, sabihin niyo na lang mamaya, sige pastor, sagot ko na yan para mabuo lang yung 5 million. Thank you. You see, sa so, mga kapatid, wala, wala hindi ho natin pinag-uusapan dito ang, kung may mayaman dito o may mahirap dito. Kung ang bawat isa sa atin, ay gagawin ang prinsipyong ito, then God will continually bless. Pour out. He will continue to bless each of us. Bakit? Hindi natin pinababayaan ang gawain ng Panginoon. Imagine kung sino, look at this. Imagine kung sinong pinapakain natin as far as feeding is concerned. Men of God. Hindi lamang po ako, man God, dito, mga kapatid. Marami tayo mga manggagawa rito. Yung mga area leaders natin, pupunta yan dyan. Yung mga full-time natin, pupunta sila dyan. Pupunta sa bahay nyo, may kikain. And, uh, uh I mean, pupunta sa bahay ninyo, and then pupunta, mag-hold ng mga Bible studies, you pass out, magpa-pass out ng tracks, and, you, you, know, tapos saan tayo nakarating? Nakarating na tayo ng Mindanao. Nakarating na tayo ng Australia. Sinasabi lagi ni Brother Daniel, nagpapasalamat talaga ako, Pastor. Talagang salamat sa training dyan. See that? So, ngayon nakarating na tayo ng Myanmar. Nagsusupport tayo ng 25,000 pesos sa Myanmar. Monthly. So, you understand that? Saan nakakarating? Do you understand? And the reason why God is blessing that? Kapatid, alam niyo kung bakit? Are you ready? Because Jesus came, came to save that which was lost. And He gave His life. Listen, listen. Anong, mar anong, anong gaano katotoo sa inyo sinabi ng Biblia, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Now, kapag nagbigay ka mga kapatid ng tithes and offering mo, kinikilala mo yung binigay ng Panginoon. Eh, what well, uh, anong binatbat ng 10 ng, ng, ng 10 ng 10% at saka ng iyong love offering sa binigay ng Diyos? Only begotten son. Anong binatbat niyan? Anong ano anong problema niyan, kapatid? You understand that? Anong compared to that? That's nothing. That's nothing. You see? Kaya makikita nyo, ganun na lamang kabless, mga kapatid. Pagka ibinigay natin sa Panginoon, pagka dinala natin yung, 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 yung and offering, same thing na ni Paul, na huwag mong bubusalan ang nagigigik ng corn. Kasi pag binusalan mo yan, wala na siyang pagkain. Pag namatay na yung ox, mamamatay na rin yung kumakain na, na hinahanda ng, ng ox. You understand that? Kung ang yung kung yung baka ang gumigiik ng pagkain, pag namatay na yun, wala na magigiik ng pagkain. At kung wala na magigiik ng pagkain, wala na rin kakainin yung tao. So you understand kung bakit marami mga tao ngayon nakakakain ng spiritual food? Kasi maraming gumigiik ng pagkain ng spiritual food ng mga tao na spiritual food. Saan nagagaling? Dito sa house of God. See? Is this clear, mga kapatid? Kaya nga, ganun na lamang ka-powerful that when you give your tithes and offering, it can open the windows of heaven. It can shout the mouth of the devourer. It can stop the devourer from devouring people. Devouring the, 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 the products of the people. You see? I hope this, this, this lesson, kapatid, ay klarado po sa atin. Amen? Amen? Kaya, sana, wag ho nating titignan lamang yung magbibigay tayo, you know. Kaya sabi ko nga, ito mo nagtuturo, hindi ba, to, hindi ba sila nag-aaral talaga? You know, the under old covenant, walang covenant. Why are they just so selective? Bakit ito lang ang pinipili nila? Bakit si maraming, maraming binabanggit si, si Paul tungkol sa bagay na ito? You see? In Matthew chapter 23, kasabihin nila, sa pag tinuro ng Panginoon, eh kasi, by that time, under old covenant pa ang Panginoon. Kasi hindi pa raw namamatay ang Panginoon. Okay? Kailan ba ang Panginoong si Kristo nag-establish ng church? Before His death or after His death? Before His death. Kung ang Panginoong Su so Kristo nag-establish ng church before His death, so still, the church is under the Old Covenant. Then how can you call it the New Testament church if it is under the Old Covenant? It must be an Old Testament church. So, you know, yung, yung ganung katuroan ay masyadong complicated, mga kapatid. You see? So, kaya gusto kong ipakita sa inyo mga dito. Ang gusto kong makita sa niyo sa rito is kung ano ang ginagawa niyo sa sa honest. It's not about the amount. It's about the honesty. Because listen now, you should be honest to God to thank God for the blessings that he bestowed upon you. You should be honest. Now, para bang sinasabi natin pagka, pagka, pagka hindi tayo nagbigay sa Panginoon, wala ba akong pagpapala sa Diyos? Wala ba akong pagpapala sa Diyos? Alam niyo ba, pang nagbigay tayo ng tithes offering, nire-recognize natin ang kabutihan ng Diyos. Mabuti ba sa iyo ang Diyos this week? Hello, Mike, test, one, two. Then what can we give to God this week? What can we bring Why? before God this week, today? This is the Lord's day. Yes. Alam niyo mga patid, marunong ang Diablo. Ano mang nagiging dahilan ng pagpapala ay inu-oppose ng Diablo. Soul winning. Kita nyo ngayon, lahat ng mga opposers, mga kapatid, ay hindi po galing sa ibang sekta ng pananampalataya, kundi galing sa grupo ng Baptist. It is even worse. See? So kaya sana ko maging maliwanag po sa atin ito. The reason why we're giving, the reason why we're bringing our tithes and offering here, that there may be meat. And it's so powerful pagka ginawa po natin yan. It can open the windows of heaven. It can, it can shut the mouth of the devourer. It can, it can, it can uh, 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 stop the devourer from devouring. You see? Am I clear to you? Amen. Parang, parang ma, pagka pinag-uusapan nito, alam niyo mga pati, dapat magiging maliwanag sa atin. Magiging masaya tayo pag meron tayong natututunan. Did you learn something this morning? Yeah. Kayong mga nasa likod, did you learn something? Yeah. All right, Kayong mga nasa taas. Yeah. All right, that's it. See? So, mga patid, napakahalaga na maunawaan po natin salita ng Diyos. You see, everything na pinag-uusapan natin dito ay naway maging maliwanag. Imagine kung ilang mga preachers na ang napalabas na po natin na ngayon ay nangangaral, na ngayon ay nangangaral the same gospel. But brethren, eto ang sabi ko lagi sa kanila. Wag na wag kayo, listen, wag na wag kayo na magkakaroon ng sideline kung kayo tinawag ng Panginoon. Sapagkat hindi design ng Diyos na kayo ay mag-sideline. Si Apostol Pablo, tinawag ng Diyos, nag-sideline. For a while. Pero he is because he realized that God's supply is sufficient. See? Kaya sinasabi ko po sa mga preachers natin, kaysa yung mga anak ninyo ay pagtrabahuhin ninyo, bakit hindi nyo na lamang yan patulungin na mangaral ng salita na Diyos? Magkano kikitain lang sa isang araw? Six hundred? Magkano ang isang kaluluwa? Pag nakapag-win sila at nabago natin ang buhay nila. See? You think it is lower than that? No. It is even more. Uh, mas mahal. I hope this message is clear, mga that. Amen? Amen. All right, Did you get something? Did you learn something? Yeah. All right, shall we all stand? Tikilan Diyos, salamat po sa inyong salita at salamat sa liwanag po ng inyong salita. Nawa po'y naging maliwanag ang lahat ng ito at naulawaan po namin. Pagpalain niyo po na ito'y maging karagdagang kaalaman sa buhay namin upang kami patuloy na tumibay, lalong-lalo na po sa larangan ng pagbibigay. Mauunawaan po namin ang mabuti ang aming ginagawa sa pagbibigay. And because of the knowledge, because of uh, the wisdom that you're giving us, we can stand firm in our faith. At paninindigan po namin ng aming ginagawa ay kalugod-lugod sa inyong harapan. Salamat po at pagpalain niyo po, Panginoon, ang mga salitang ito na nahayag pagpalaan niyo pa rin ang mga susunod po namin programa. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan po ni Jesus. Amen. All right, thank you. Remain standing, please. We will sing another.